top-rated music station ng dekada 80, ang DWBL. Tuloy na nagbiling ko sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa. Mula Lunes hanggang Linggo, aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang sa himpilan ng DWBL. Tumatalakay sa maiinit na isyu ng bayan, bumabatikos, bumabanat, walang takot na nagsisiwalat sa maling gawain ng mga taong gobyerno, nagseserbisyo publiko. Pakinggan para hindi maging mangmang sa nangyayari sa lipunan, Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng gabi, sa DWBL 1242. Lapid Fire ni Percy Lapid. Totoong balita, katotohanang komentaryo. Lapid Fire. Magandang umaga. Congratulations. Tagahanga mo kami. Hindi mo lang nakukuha. Matagal na kami nakikinig sa'yo. Kasi magandang programa mo. Bukod sa mayroong tinatalakay na tama sa bayan, mayroong humor. At saka bilib ako sa'yo. Kasi minsan parang nagagalit yung babae sa'yo. Pero hindi mo pinatulang. Cool ka lang. Ang ganda kako. Tira mo kako yung si Percy kako. Magaling talaga ako. Pero talagang kako. Maganda ka makiharap sa tao. Congratulations. Babati lang ako sa'yo. More power. Keep it up. Percy Lapid Fire. Tapang mo'y kakaiba. Walang takot sa pagbira. Oh yeah! Oh yeah! Kapag mayroong anomalya, di ko bulgar na talaga. Oh yeah! Oh yeah! Mga kurap sa gobyerno, ibibisto ng walang preno. Maging ikaw man ay politiko, artista man o kahit sino, masasabugin ang baho mo. Sa Lapid Fire, walang sinisino. Percy Lapid Fire! Makapal man ang iyong mukha, sa Lapid Fire di uubra. Oh yeah! Oh yeah! Kahit pader ginigiba, basta't mali kinabangga. Oh yeah! Oh yeah! Mga kurap sa gobyerno, ibibisto ng walang preno. Pating ikaw man ay politiko, sasabugin ang baho mo. Sa Lapid Fire, walang sinisino. Percy Lapid Fire! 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 Percy! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Hataw. Number 1 sa balita, basta tabloid, Hataw. Si Percy Lapid, bumabanat. Lapid Fire! Magandang gabi po mga kaibigan. Muli pong sumasa inyo ang palatuntun ng Lapid Fire. Tayo po ay napapakinggan Lunes hanggang Biyernes pagsapit po ng alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Dito po yan sa himpilang DWBL 1242 sa inyong mga talapihitan. Muli po tayo mag-aanyaya sa ating pong pagtatanghal ngayong gabi. Natatampukan ng mga pagtalakay sa mahalagang issue na ating pag-uusapan.
At syempre po sa bayan ay napapanood ang ating pong FB Live. Alas 10 hanggang alas 11:30. At meron po tayong chat room na maaari kayong mag-type ng inyong mga reaksyon na ating babasahin sa kabuuan ng ating pagtatanghal. Samantala, dito po sa ating impilan, meron po tayong numero para po sa inyong mga reaksyon. Ang numero po ho, ay 0915-707-0625. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Mula po sa dating kinikitang halagang 10,000 piso o mula sa 10,000 piso ho, hanggang 6,000 piso kada buwan, o bumagsak ito sa 6,000 isang buwan. Yan daw po ngayon, mga kaibigan, ang kalagayan ng marami nating kababayang mahihirap ho. Palubog ng palubog ang pamumuhay habang palaki ng palaki ang ninanakaw sa ating pamahalaan. Nais daw ni Senador Franklin Drilon na ilagay sa hold departure order itong si Lawlaw, mga kaibigan. At yung mga officers ng Farmali, yung kumpanya na nandugas, oh. Diyan po sa mga biniling PPE ha? O yung face mask at face shields. At sinasabi ng palasyo na wala pa raw indikasyon na itong si Lawlaw ay nakalabas na ng bansa, bagamat mga nakaraan ay napapabalitang ito'y nagtatago na sa ibang bansa. Akalain ninyo ha, nagawa pa nila na gamitin na naman si Pinoy o yung nakaraang administrasyon, at pinalalabas nilang nag-overprice daw doon sa pagbili ng mga PPE noong 2015. At hindi pa rin daw maglalabas ng SALEN si Pangulong Digong nyo. Talagang deliberate yung pagre-restrict sa paglalabas ng SALEN, dahil diyan magkakabukuhan eh, sabi sa inyo eh. At meron din tayong babasahing mga obserbasyon ng iba kung bakit ipinapahiya ngayon ang mga senador na dating kaalyado nila, kasama nila. Pero ngayon ay tila po, mga kaibigan, naglalabasan na ng baho. Tinatanong nga ni Digong nyo eh, kay Ping Laksong, kung malinis ka ba? Eh kayo naman, Presidente Digong nyo, malinis ba kayo? Palagay ko, yung tumbong nyo, malinis yan. Kadidila. Daming dumidila dyan eh, di ba? Kung palinisan po ng tumbong, aba, eh, si Digong nyo, pinakamalinis. Wala nang lilinis pa riyan. Daig pa niya ng nalabatiba. Wala na nga pala si Dr. Labatiba. Namatay na. Dati, nagiging guest ko sa radyo yun eh. Hindi nagbabayad yun eh. Ang dala-dala nung mansanas eh. Isang mansanas.
Ito'y nung dekada 90 yan eh. Ewan ko kung meron sa inyong mga nakikinig sa atin ngayon na nakapakinig nung araw kay Dr. Labatiba. Merong klinika yan, lalabatibahin ka ron. Eh, tinanong ko sa kanya eh, dun sa programa natin eh. Sabi ko, Dok, hindi ba masakit yan? Kasi may papasok sa puwit mo, di ba? Sabi niya, hindi. Yung mga babae kasi na yung mga misis, anya. Na naging pasyente ko. Ang sabi raw sa kanya, masarap pa sa mister nila. Alang yung buhay ito. Kalain niya namatay. Matagal nang namatay yun, mga kaibigan. Sino ang dapat sisihin sa pambabalahura ni Presidente Digong nyo sa mga senador? Eh, partly to blame. Although walang karapatang gawin yun sa kanila, lalo ng isang presidente. Mga kaibigan, eh, partly to blame din sila. Dati na natin itong sinasabi, di ba? Sino may kasalanan? Sino ang nagpalaki ng ulo niyan, di ba? Sino bumilog sa ulo niyan? Sino bumilog sa ulo ni Sarah? At naniwala siyang pampresidente siya? Sino bumilog sa ulo ni Pangga Go? At naniwala siyang pwede siyang presidente, pwede rin siyang vice president. Jesus! Buisit! Yan yung ano eh, babasahin ko sa inyo kasi kamukha-kamukha na. Kasi ito ah, tandaan ninyo. Simulat sa pool, nung nakita na natin ang mga pattern na ginagawa nitong administrasyong ito, na ginagawa nga pantakip yung kampanya sa droga, yun ang cover up eh. And at the same time, nag-i-instill ng fear, ng takot sa taong bayan. At hindi lang yan, yan lahat ng yan, yun labang kunyari sa corruption. Pero sa katotohanan, yan ay mga kumot para matakban itong ginagawa nila. Kamukha ito. Ito'y sukul na sukul sila rito, mga kaibigan, dito sa sumambulat na ito na nagsimula sa audit ng COA, mga kaibigan, para sa taong 2020 hanggang sa umabot ito sa investigasyon sa Senado at ngayon, natatalupa na, ha? Natatanggalan na ng maskara itong mga taong ito na sa loob ng mahigit 5 taon ay nagmamaskarang makamamamayan. Nagmamaskarang ito ang magpapabago. Kesyo wala na raw krimen ngayon. Umpisa pa lang lahat na yan, sinabi na natin yan nung nahalata na natin. E nga dahilan ba tayo napabalik dito sa istasyon na to eh, di ba? Tayo tinanggal nung 1 taon, di ba? Doon sa dating himpilan, sapagkat yon ay sumisipsip, kaya napuesto, di ba? Sa administrasyon, nabigyan ng puesto, di ba? Pagkabigay ng puesto, yun na yung hudyat para tanggalin yung programa natin doon. So, kasi lahat yan sinabi na natin, although, yung mga komentaryo natin doon ay sinasabi natin ito sa paraang naniniwala pa tayo na pwede pa silang magbago. Ipinaliliwanag natin ang mga kahahantungan ng kanilang mga pinaggagawang katarantaduhan sa gobyerno ng mga garapatan niya, di ba? At ngayon, lumalabas po dito sa investigasyong ito ng Senado sa bilyon-bilyon pisong pinagkakitaan ng iilang tao,
mga kaibigan, at ang masakit nito, mga dayuhang kriminal ang nasa likod na ito. Siyempre, ang gimmick nila ngayon, ha, nasabi na kasi natin lahat yan, sabi natin noon, pagsisisihan din yan ng mga senador pagdating ng araw. Ito na ho yun. Ngayon, marirealize na nila kung gaano kasama ang kanilang nagawa laban sa mamamayang Pilipino. Ha? Na sinira ang ating gobyerno, sinira eh, lahat eh. Binaboy, kung talagang tutusin ninyo, pambababoy ang ginawa. Binastos ang mga batas natin, ang saligang batas, gumagawa ng sarili nilang batas na ika nga lumulupig sa sariling mamamayan. Hindi ho, mga kaibigan, natulungan ang taong bayan nito, natulungan yung mga politikong hinduropot, di ba, na nagpayaman din sa pwesto. Sino may kasalanan ngayon? Lahat nga naman ng yan. E noon pa sinabi na natin yan. Pagsisisihan nyo yan kasi babalik din sa mukha mo yan, parang basura yan na itinapon mo kung saan-saan lang. Pag bumaha, babalik din sa'yo, di ba? O, parang sa Manila Bay, gumawa kayo ng basura dyan. O, pagka bumagyo, ayan, natatabunan din ng panibagong basura. E basura yung tinanggap nyo, tinambak nyo dyan eh, di ba, sa Manila Bay. Alam nyo, kung tutuusin, yung mga nagsipagsipsipan dito, ngayon, ay, akala mo mga misaya yung iba eh, yung si Rimulya, si Jombic Rimulya. Jombic ba yon? Yung gobernador dyan sa Cavite, na ang kapatid eh, sumobra ang kasisipsip ki Digong nyo, di ba? Ang yabang nun. Tsaka lintik ang bunga nga nun, mga kaibigan. Yun si Bonjing Rimulya, eh, Boying Rimulya. Ha? Mga kaibigan, oh, ngayon eh, may panawagan daw itong si Jombic Rimulya dahil sa pambababoy na sa personalan na ang ginagawa ng Malacanang, tinatawag na sila ng kung ano-ano para ipahiya sila. Ang lahat ng yan ay nagpapahina sa institusyon, yung Senado mismo. Oh, nagpapahina sa Korte Suprema. Lahat ng institusyon pinahina nito eh. Pero nung umpisa, hindi nila nabasa yan. O kung nababasa man nila, eh nakikiayon sila, sinuportahan pa nila ang mga pinaggagawang kalukuhan. Diba dun sa mga international issues eh, mga kaibigan eh, suportado rin nila yan, di ba? Yung pagkampi sa, yung pagkampi sa mga incheck, di ba? Pati sa Galunggong, natatandaan nyo si Tito Soto, dun sa issue ng Galunggong na mga kaibigan, eh, hinahakot ng incheck sa karagatan natin. Hindi pa tayo tao, yan na pagkain dito ng mahihirap eh, di ba? Eh, akala natin nung araw, pagkain lang na mahirap yan. Hindi binibili yan ng mga may pera nung araw. Eh, nung grade 1 ako eh, ewan ko kung nakikinig sa atin yung naging classmate ko nung kindergarten kami, ha? Mga kaibigan, kasi nagpupunta ako sa bahay nila. Eh, siyempre, alam nyo yung mga bata, pag naglaro nung araw, ayaw na mag-iwahiwalay eh, di ba? O, pupunta, sasama sa bahay, natataon, kakain, eh, lintik ang galunggong nung araw, isang bandihado, ha? Mga kaibigan, eh, hindi ako nakakakain nung araw ng ganun sa bahay, ho? Numatikmang ko eh. Mga kaibigan, gusto ko yung galunggong eh, hanggang sa pagtanda ko eh. Yung galunggong. Ngayon, mabalik tayo dito sa sinasabi natin sino ang dapat sisihin. By the way, may ginawang pag-aaral bago natin dakuhan ulit yan, balikan. May pag-aaral ang United Nations na ginawa, mga kaibigan, sa kalagayan ng ekonomiya ng Pilipinas ngayon.
at napakataas ng bilang ng naging resulta ng kanilang pag-aaral sa ano ho, sa paglago ng kahirapan dito sa ating bansa. Sabi ko na eh, lalaganap ang kahirapan. O yan, sinabi rin natin sa programa natin nung nasa kabilang himpilan tayo na yan train law, yan ang ika nga po eh, tsak na magdudulot ng paglaganap ng karalitaan dito sa Pilipinas. Pagkatapos pumasok pa yung pandemic na hindi natin inaasahan. Pero may pandemic man ngayon, eh talagang isinusulong nila. Ha? Yan ang mga ipinatutupad nilang patakaran, yung pagpapahirap sa taong bayan. Wala naman silang ginagawa. Kinalaban daw ang oligarch, pero nakita ninyo, nasupil ba ninyo ang ang paniningil ng mataas, ng mahal sa kuryente at sa tubig? Kung talaga nilabanan yan, di mura na ngayon ang gasolina, mura na ngayon ang kuryente, mura na rin ang tubig, di ba? Wala naman kayong ginawa eh. Bunga nga lang yun eh, mga kaibigan eh. Nanakot lang eh. Sinindak lang yung mga oligarch. Pero sa katotohanan, wala naman silang ginawa eh. Oh, kaya, di ba, ngayong araw na ito yata, tumaas na naman ang halaga ng gasolina. Akalain ninyo, sinasabi ng United Nations na yung dating kumikita ng 10,000. Ang in-interview nila rito, yung talagang mahihirap yung mga nagtitindang vendor, mga ambulanta vendors, kumikita lang ng kung ano-ano trabaho, mga kaibigan, yung mabababa ang trabaho at napakahirap na ay mababa pa ang kinikita. Kung dati, walang pandemya, akala lang natin pandemic lang ang nagdulot ng kahirapan dito. Hindi ho, yung train law. Dahil sinabi na natin yan na yung train law, ipapataw din yan eh, sa balikat ng mahihirap din kukunin yan ng mayayaman. Kaya nung kwentahin natin, tinanggal yung income tax kunyari, mga kaibigan, para sa 200,000 bilo, o 250,000 bilo, pero kung kukwentahin mo, halimbawa, kumikita ka na ang sweldo mo'y 15,000, o sabihin na natin, tama, 15,000. Sa 15,000, halimbawa, tatanggalan ka ng 3,000, di ba? Sa gobyerno, ganyan eh. Kakaltasin na sa sweldo mo yung iyong buwis dati. 3,000. So, ang matitira sa'yo, 12,000, di ba? Kwentahin mo yun. Sa loob ng isang taon, magkano yun, mga kaibigan? Halimbawa na, hindi ka na sinisingil. Sa'yo na lahat yan, 15,000. Magkano yung kinakalta sa'yo nung may buwis? 3,000. Kwentahin mo yan sa 12 buwan. Yung 3,000 na yan. O, sa 10 buwan, 30,000, di ba? 36,000, madalit sabi, sa isang taon, ang iyong natipid, hindi ba? Pero, yung pagtaas ng bilihin, mga kaibigan, na-control ba? Hindi. Kasi, doon daw kunyari nila papatawan, ang papatawan daw nila, yung mga mayayaman. O, mga kaibigan, saan kinuha ng mayaman? Di doon sa produkto, di ba? Na kanilang ibebenta, doon nila ipapatong. Yun namang serbisyo, kasama ang serbisyo dyan ng mga professional, di ba? O mga doktor, o mga lahat ng professional. Yung abogado nga eh, alam ba ninyo ngayon, napakamahal ng abogado. Kaya malamang maraming makulong, mga kaibigan. Bakit? Hindi makaka-afford eh. Oh, saan ka aasa sa tawag mo diyan yung libreng assistance ng Department of Justice? Naku po. Praktisan lang ng abogado 'yan eh. Habang nagpa-practice ng
nagre-rehearsal dyan, mga kaibigan, bilang abogado, sumusweldo. Di ba? Ngayon, lahat yan tumaas. Kanino'y pinataw yan? Sa taong bayan, hanggang sa hindi mo na makakayanan yan. Hindi ho ba? Nasabi natin lahat yan para buksan ang isipan ng gobyerno sa mga kamalian na kanilang ginawa. Hindi naman sila anti-oligarchy. Sila'y kakampi ng oligarch. Dahil kung sila'y kalaban ng oligarch, yung mga oligarch sana ay hindi nila magagawang maabuso ang publiko. Halimbawa na yung pagpapatakbo ng kuryente at ng tubig, di ba? At magtaka kayo, meron tayong sariling langis pero taas ng taas ang presyo ng langis. Walang kontrol. May gobyerno pinasusweldo ng pagkalalaki ng sweldo niya mga animal dyan sa Department of... Anong department dyan? Yung pagdudulugan mo ng reklamo. Ha? Kapag tumaas ang gasolina, tumaas ang paniningil sa kuryente tsaka sa tubig, idudulog mo sa kanila. Ha? Mga kaibigan, meron bang napababayan? Wala naman eh. Bakit? Eh kasi po, may batas eh. Deregulated yan eh. Ha? Yan pong paniningil sa... Kaya naglolokohan lang tayo para tayong may pinatatabang mga baboy na wala namang gagawin yan. Hindi ho ba? Mga kaibigan, oo. Eh sa madalit sabi, lahat yan nasabi na natin sa ating programa na ibabala na rin natin ang posibleng maging resulta ng mga katarantaduhan, yung mga peke na panluloko sa publiko. Wala naman silang naipakita. Hindi ho ba? Sabi nga dati, papapatay daw yung mga kurap eh. Wala naman namatay eh. Bakit? Kasama nila yung kurap eh. At eto ha, ang issue ngayon dyan sa... katiwaliang yan sa DBM at saka Department of Health. Magkasabwat yan eh. Sabi ng iba, yan si Duque, utusan lang yan. Yan eh, aso lang yan ni Digong nyo. Nautusan lang yan. Yan ang sinasabi ngayon sa social media. Oh, kung yung si Duque ay utusan lang at aso lang, eh si Digong nyo, di ba, garapatan ng China? Ha? Mga kaibigan. So, lahat ng ginagawa ngayon, pabor sa China. Hindi nyo ba napapansin? Kung paano nagpapatupad ng mga batas ang China sa kanilang bansa, maging dun sa mga teritoryo nila, katulad ng Hong Kong, Macau, mga kaibigan. Eh, yun na ang ipinatutupad dito. Hindi pa naman tayo nila teritoryo. Ha? Tayo ay winawalang hiya. Ha? Kasalukuyan pang winawalang hiya at dinadahas nitong China, mga kaibigan. Pero ramdam na natin dahil kung ano yung gusto ng China, yun ang ipinatutupad dito. Eh. Inihahanda na nila tayo sa ganong sitwasyon. Ah, kaya sabi ko nga sa inyo, kung magkakamali pa yung iba, maniniwala pa kayo sa panloloko, sa mga kakandidato na Manchuriang candidate, aba todas na tayo after 2022 elections. Ito lamang paglala ng COVID-19 dito sa ating bansa, maliwanag na indikasyon na yan eh. Yan eh, makikita mo na ang kadahilanan. Talagang ginipit tayo eh. Kaya walang maipambakuna rito eh. Ha? Bakit? Kasi ikinompormiso na nila yung Sinovac eh, sa simula't sa puli. Hindi ho ba, mga kaibigan? Hindi sila bumili doon sa mga brand na nasisiguro nating meron tayong panlaban kahit papano, hindi ba? Diyan sa karamdaman na yan na lumalaganap ngayon sa mundo, mga kaibigan.
Oh, naging worse tayo ngayon. Bakit? Eh, sinasabi pa nila, hindi raw lumilitaw eh, matigas ang ulo ng tao. Diba? Yan ang ano eh, paratang nila eh. Hindi nasunod ang mga protocol. Eh, sino ba nagpapatupad? Bago mo sisihin yung mga tao, yung nagpapatupad muna. Paano nyo ba pinatupad? Sa bunga nga eh, mga kaibigan, na wala naman silang iba pang ginawa kundi dun sa bawal ito, ha? Pero wala ka namang ginagawa para masugpo mo yung COVID habang umiiral yung inyong mga lockdown, yung mga pinatupad ninyong lockdown. Hindi ho ba? Walang ginawa. Katunayan, di ba mga luko-luko yan? MECQ raw, bawal ang kasino. Eh kahapon, nando si Roque sa kasino eh. Sa City of Dreams, mga kaibigan. Alas 9:30 ng gabi, sinalubong ng junket. Yung junket sa VIP yun. Ha? Yun yung magbibigay sa yun ng lahat ng pribileyo. O ano ginawa ni Roque ron, hindi natin alam. Kung siya ay dumede o siya po ay naglabada ng kwarta o kaya eh baka mayroong pabaon sa kanya, di ba? Oh, hindi natin malaman. Pero the question is, bakit bukas yung kasino? At hindi lang bukas, nandun ka pa. Eh di ba bawal ang public official sa mga kasino? Batas din yun. Ngayon, ang ginagawa nila ngayon, sinisira nila ang mga institusyon. Nabina natin yan eh. Darating at darating ang oras. Kaya kayong mga nagpapagamit, ha? Dadating ang araw, sa inyo yan. Babalikan kayo niyan. Kung hindi man kayo, sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Dahil sa kung ang problema ngayon na maraming nababaliw sa karalitaan, di ba? Kasi hindi malaman kung saan sila kukuha ng kakainin. Walang trabaho eh. Yan ang report ng United Nations Agency, ha? Na sa kanilang ginawang pag-aaral dito sa Pilipinas. Ito'y bago lang ito. Na yung dati kumikita ng 10,000 isang buwan, eh ngayon eh, maswerte ng maka-6,000 sa loob ng isang buwan. Magkano yun? San makakarating yun kung may pamilya ka? Di ba? O, mga kaibigan. So, lato yan eh, yung mga kampanya nila laban sa droga, lumilitaw ngayon. Malinaw na eh. Tumining na eh. Mga kaibigan eh. Yan ay smoke screen lang. Ha? Yan eh, pantakip lang. Na ngayon ay unti-unti nang nahahawi ang takip na yan. At nakikita na natin ang mga katotohanan. Paano mong ipaliliwanag? Hindi nga nila maipaliwanag eh. Ha? Yung overpricing sa pagbili. Ha? Ng face shields at ng face mask. Ito, ano na to eh? Sukul na sukul kasi. Kumbaga eh, bullseye eh, mga kaibigan. Bullseye sila rito. Ha? Alam nyo, ang gusto pa mangyari ngayon, eh bakit daw, ang ginawang depensa, ito ah, depensang baliw, mga kaibigan. Eh, noon daw 2015, si yung Pinoy administration daw bumili ng PPE mahal. Ah, sa bandang huli ito, pag wala nang masabi ito, ubos na eh. Nasaid na. Ang ika ngay mga ano nito, yung mga diversionary tactic nito. Mga kaibigan, nasaid na eh. Ubos na, talaga nga said na. Kaya ang sabi ngayon, noon daw 2015, eh bumili ng 3,000 raw mahigit ang halaga ng PPE. Eh iba naman yung PPE binili noon sa binili ngayon. Eh sa bandang uli yan, palalabasin nila
Dahil 2015 nangyari yan at wala na silang mahanap na palusot, mga kaibigan, palalabasin pa nila baka si Pinoy ang gumawa ng COVID. Kaya noong 2015, bumili na ng PPE. Para bang alam na ni Pinoy na magkakaroon ng COVID sa 2019. Kasi COVID-19 yan eh, di ba? Oh, dahil pumutok yan late 2019. At nag-umpisa yan dito sa atin 2020. Ngayon, eh ganun na lumalabas yung logic na yon, mga kaibigan. Pangalawa, eh hindi naman ang paggagamitan nun talaga COVID eh. Ha? Hindi natin alam kung anong sakit yun. Ibang sakit eh. Ebola virus ba yun? O anong virus yan? Hinihanda lang yun. Pero wala namang question doon. Wala namang kaso yun eh, mga kaibigan eh. Pangatlo, ang iniimbestigahan dito ay kayo. Hindi ho yung nakaraang administrasyon mumurahin na plastic. Diba? Plastic ito eh. Ha? Itong pinag-uusapan natin, plastic na face shield na mas makapal lang ng konti sa pambalot ng notebook at ng libro. Na ang halaga po eh 120 ang isa. Ha? At bilyon-bilyon ang binayaran. Una bes, yun po yun, di ba? Pati yung face mask. Pangalawa, ang kausap pala nila ritong kumpanya ay mga sindikato. Ha? Kilalang mga kriminal, hindi lang dito sa Pilipinas. Eh ngayon eh, nilabas ulit si Acierto, di ba? Ginagamit na naman ngayon si Acierto nila. Na si Acierto raw eh, kidnapper. Ha? Number one kidnapper. Ang layo, mga kaibigan. Merong video yan si Acierto, di ba? Na yung Michael Yang na yan, na nakinabang dito sa kontratang ito, mga kaibigan, eh ito rin ang kasama dun sa kumpanya ng Parmali. Ha? Na pawang ang mga kasama niya ay wanted. Merong similarity, di ba? Sa kanilang mga trabaho, di ba? Panay na sindikato ang trabaho. Mga kaibigan, scam ang lakad nitong mga taong ito. Eh sabi ni Rocky ngayon, tingnan niyo ang palusot. Hindi paliwanag ito eh, palusot. Kaya mapapansin nyo, wala na, nasa idne. Kaya ang alam naman ninyo si Digong nyo, pag nasusukol, ha, pag pinag-aralan ninyo, yun na yung kanyang kultura. Pagka nasukol na siya, ang gagawin niyan, pasasamain ka. Pabababain niya ang labanan, ha? Pababain niya, gagawin niyan cheap, ha? Mababang uri ang labanan. Saan ka po pipintas ang yung pagkatao mo? Ha? Para ano ka? Mapagtawanan ka, maging katawa-tawa ka sa paningin ng iba. Hindi ba? Sa paningin ng mga tanga. Pero ngayon eh, mulat na ang marami. Alam na yan, halata na. Kaya nga sila hindi magkandatuto ngayon, ha? Kung papano nila palulusutan. Eh isa lang naman ang nakikita na lang paraan dyan, kundi gumawa ng diversionary tactic. Hindi ba? Magpapalabas sila ng kung ano-anong mga balita para matakban yan at saka mapag-usapan yung personalan. Di ba? O, ngayon, ang sagot ni Rocky dyan, eh, mantakin mo niya. Ano sabi niya? Bakit kukwestiyonin natin yung tao? Yun daw mga nasa likod ng Parmali na mga kriminal. Hindi niya masabing hindi totoong kriminal eh. Di ba? Bakit? On record, ha? Merong kopya ng mga dokumento galing mismo kung saan sila bansa gumawa ng krimen sa Taiwan. Edi, ang sabi ni Roque, bakit daw yung tao ang kukwestiyonin? Samantalang,
ang kadil daw dito ay yung kumpanya. Yung bang kumpanya nakapunta mag-isa sa DBM? Ha? Yung bang kumpanya ang kumuha ng pera? Ha? Hindi. Yung mga officer ng kumpanya na kausap ninyo, di ba? At ang kausap nyo, yung mga nasa likod ng kumpanya. Oh, ibig niya sabihin eh, hindi importante yun. Ang importante itong kumpanya. Bakit daw dadalhin mo rin sa tao? Eh talagang ganon. Kailangan malaman mo kung sino itong mga nakikipag-transaksyon at katransaksyon ng gobyerno. Gobyerno pa man din ang katransaksyon nito, mga kaibigan. Eh mga kaso nila, scam. Ha? Stock market sa Taiwan, binaboy nitong mga walang hiyang ito. Diba? Parang yung ginawa nung panahon ni Erap yan. Ha? Nawala na yun, diba? Yung si Dante Tan ng BW Resources. Ngayon, palusot na eh, mga kaibigan eh. Hindi na na-address ng tamang sagot yung question. Napakaraming issue nito. Una, mahal. Overpriced, mga kaibigan. Questionable ang pagkakabigay ng kontrata. Ha, mga kaibigan? Questionable. Bakit mo ibibigay diyan sa mga kakilala mo? Sabihin mo, dumaan sa bidding yan. Halimbawa, siyempre, papalusutan nila yan. May bidding. Alam naman natin, yung bidding, yayariin yan. Di ba? Yung bidding. Ba't napunta rin sa kakilala ninyo? Doon sa kinu-question sa droga. Ba't sa kanya napunta? Sa kumpanya, nakasali siya. Hindi ba? Economic advisor. Mga kaibigan, bawal yun eh. Nang una, bawal yun. Kaya kailangan, alam mo yung kung sino ang talagang mga nasa likod ng isang korporasyon, ng isang kumpanya na kinakausap ng gobyerno. Kasi kung hindi pala issue ang tao, lahat na ng nasa gobyerno ay pwede nang makipag-deal sa gobyerno. Hindi ba? Kasi hindi pala sila importante ron eh. Importante, may kumpanya, may korporasyon. So, pag may korporasyon yung mga kamoting yan, sila nakukuha ng kontrata. Bakit hindi ang gawin ni... di ang gawin nyo na lang, sino ba head ng DBM? DBM. Anong DOH? Si Duque. Di ba? Si Duque. Di ang gawin na lang natin eh. Si Duque, pagtayuin mo ng kumpanya. Ha? Kasi hindi naman importante kung sino nasa likod ng kumpanya eh. Di ba? Pagkatapos, doon sa kumpanya ni Duque, doon mo i-award. Doon mo ibigay yung kontrata. Ha? Sa pagbili ng kung ano-ano. Ganun ba yon? Hindi, di ba? Mga kaibigan. Unang-una, bawal nga eh sa mga nasa gobyerno ang mag-engage dyan. Pero kung sasabihin mo na yung kumpanya lang ang kausap mo at baliwala yung tao, pwede nang gawin yun. Ganun na lang ang gawin ninyo. Di ba? Maglolokohan pa tayo. Talaga wala na kayong lusot. Hindi ho ba? Pagkatapos, ibibintang mo rin sa nakaraang administrasyon, ikaw yung nakaupo ngayon eh. Hindi ba? At saka, ang issue, hindi naman sila nagbenta ng, hindi naman sa panahon nila ginawa yan pagbili ng maanumalyang yan. Hindi naman inimbento ng mga senador yan. Kasi yan ay nagbase lamang doon sa audit report ng Commission on Audit. Mga kaibigan, at habang itong mga taong ito ay wanted na pala sa ibang bansa, nakipag-transaksyon pa ulit nitong nakaraang Disyembre. Kailan ba yon? June. June pala, June.
Oh, ilang buwan lang nakaraan. September lang tayo ngayon. Mga kaibigan, nakatransaksyon pa. Ala na ho eh. Napakahirap nang ipaliwanag yan. Eh ako nga eh, ang pagkakaintindi ko dyan ha, ako, ang paniwala ko sa mga sandaling ito, yung biniling yan na overpriced, wala naman tayong alam. Saan ba dinala yan? Pinamigay ba sa publiko yan? Milyong-milyon yan ha. O halimbawa na sa mga government agency nila binigay, specifically sa DOH, ganun ba kayo karami? Ha? Asan yung mga kwan? Yung mga delivery kwan yan, receipt? Pakita nyo, di ba? Kung paano nyo i-distribute yung mga maskara na yan. Kaya ang paniwala natin, dahil wala yan, wala pa yan sa mga sandaling ito, hindi pa lumilitaw yan, hindi pa rin yata natatanong yan. Eh, binili nila yan. Tinago lang. Pagkatapos, kasi mahal nilang naibenta, di kumita na sila. Mahal nilang nabili. Kasi overpriced, pinatungan, nagkaroon ng padding. Eh, ang paniwala ko dyan, nilabas sa publiko eh. Gumamit sila ng mga ng network nila eh. O, benta nyo ito, dispatchahin mo. Dumoble kita nila. Double jeopardy. Mga kaibigan, sa ibang salita, doble katay, double dead. Mga kaibigan, kumita na sa pagbili, pinagkakitaan pa yung binili dahil ipinabenta nila sa iba. Hindi ba? Eh kahit ipamigay na nila yung, kumita na sila eh. Pero hindi. Ang paniwala natin, pinagkakitaan pa yun. Kasi wala namang report na nagkaroon yan eh. Sa dami niyan, pwede ninyong ipamigay. Di ba? Pwede kayong mamudmud eh. Any face mask nga, wala rito. Magtaka kayo ha, dito, ni walang naipamudmud na face mask, walang face shield. Pero nung pumutok ang COVID sa Wuhan, matandaan ninyo ha, si Gordon, Philippine Red Cross, mga kaibigan, alam ba ninyo, dinonasyon yan? 1,000,000 face mask dun sa China. Samantalang sa Pilipinas, wala silang idinonasyon. Oh, mga kaibigan, magtaka kayo. Oh, ngayon, eto na. Wala na, sukol na ito eh. Ewan ko lang kung, kasi may mga bluff sa kanila, di ba? Patulad kay Lacson. Narinig ko yung video eh. Ni Digong nyo eh, dun sa gabi ng lagim. Pinakakalat ngayon yan eh. Yung video na yan eh. Gabi ng lagim. Maliit ako eh. Gabi ng lagim sa radyo, di ba? Oh, eh, pag mahirap ka no, radyo lang eh. Bago kayo matulog eh. Makikinig muna kayo na radyo. Sunod-sunod yung drama na yun. Oh, gabi ng lagim na. Ayan. Yan ang ano ngayon. Gabi ng lagim na sa TV na. Live streaming pa. Mga kaibigan. At saka kung makapintas itong Presidente Digong nyo, hindi ba kayo naaalibadbaran? Ha? Kayo ba'y nagsasalamin? Kung makapintas ka sa iba, eh, kabastusan na yan eh. Bastos ka na yan eh. Di ba? Hindi ganyan ang... Alam niyo, ang presidente natin, dapat, ano yan, statesman. Sa mga kandidato ngayon, may statesman ba? Wala. Bakit? Kasi stateswoman meron tayo. Si Vice President Lenny Robredo. Sa statesman, wala. Stateswoman, meron. Hindi, statesman ang tawag doon, di ba? Yung hindi ka pumapatol sa mga mabababang uri na usapan, mga debate lang. Dapat mataas ang uri ng labanan. Ito hindi. Baboy na labanan. Mas mababa pa sa mababang di lang mababa. Ha? Baboy na labanan ang alam nito. Kasi mga baboy ang kasama. Hindi ba?
Oh, nakita mo si Rocky. Hanapin mo yung dating litrato ni Rocky. Nung hindi pa namamantikaan ang uso niyan sa gobyerno. Ang itsura niya ngayon, tsaka yung pagtabihin mo. Oh, hindi ba ngayon ang itsura ni Rocky parang garapatang busog? Busog na busog. Nakala mo sasabog eh. Ha? Mga kaibigan eh. Pag ito'y nabdikit sa tinik ng cactus, abay, baka sumabog eh. Di ba? Oh, sa taba, mga kaibigan, at ang mantikay, nagmamantika ang mukha. Kaya yan eh, dapat ang pangalan yan eh. Kwan eh, ano ba pangalan yan? Hari Mantika Rokwe, mga kaibigan. Oh, wala na, babuya na ang nangyayaring labanan. Ngayon, tanong natin kanina, bakit nangyari yan? Yun nga, pag pinanood ninyo yung How to Become a Tyrant, marami na pala sa nakikinig sa atin ang pinanood nila. Oh, yan yung isa sa mga pamamaraan ng isang diktador. Makikita mo rin, pattern yan eh. Mula kay Hitler, kila Gaddafi, kina Saddam Hussein. Yan din ang estilo, yung maghahanap ng sisisihin. Oh, katulad si Idi Amin, nung delikado na ang kanyang gobyerno, mga kaibigan, hinanap niyang, ginamit niya yung, sinakyan niya yung tao. Kunyari, populist siya, di ba? Para maisalba yung sarili niya. Nakihalo sa tao, laban sa galit ng tao, sa mga Bumbay. Ha? Diba? Nakwento natin kagabi. Oh, sinakyan niya yon. Ano nangyari? Nakatulong ba sa kanila yon? For a while. Kasi nakuha nila ng libre mga negosyo eh. Diba? Tapos ang mga humawak ng negosyo, hindi marunong ng negosyo. Ang alam na buy and sell ng mga gago, yung bibilin mo ng 50 pesos, ibebenta sa iyo ng binili niya ng 50, bebenta sa iyo ng 20 pesos. Buy and sell. Parang ganong klase ng buy and sell ang ginawa. Ano nangyari? Bumagsak lalo ang kanilang ekonomiya. Lumitaw na yung pala, dun lang pala sila umaasa ng ekonomiya. Wala pala silang ibang ekonomiya. O, katulad natin, dito pinababagsak pati ekonomiya eh. Basta makuha lang nila ang pere. Ha? Wala silang pakialam. Ito ha, balita ngayon. Yung 2020 budget, di ba, nakasalang na. Na-transmit na ito eh sa Kongreso. At ito'y for deliberation and approval na, mga kaibigan. Kaya nga sabi natin yung isang araw, eh wala pa naman tayong budget na nabalitang hindi na-aprobahan eh. Kahit na yan, itad-tad ng insertion, mga kaibigan, eh na-aprobahan. Bakit? Diyan kukuha ng sasandukin lahat eh. Oh, yung Senado, saan ba kayo kukuha ng sasandukin? Di ba dyan din sa budget na yan? Oh, ba't di nila aprobahan yan? Kunyari lang yan, yung mga diba-debate, question-question, eh ganun din yung nakaraan eh. Oh, mga kaibigan eh. At saka magtaka kayo, mas mataas itong budget ngayon, wala naman silang gagawin ngayon. Ang dapat lang, iisa lang ang dapat na gawin ng gobyerno ngayon eh. I-address muna itong COVID eh. Hindi ba? Oh, lalo na, hindi naman nila tinutugunan talaga yan. Ang bakuna, iniipit nila. Ha? Hindi sila bumibili ng bakuna, naghihintay ng donasyon lagi. Ha? Mga kaibigan, kung may bibilin, sa China sila nagbabayad. Yung Sinovac na ngayon, ipinagbabawal na sa maraming bansa. Ala na. Ha? At naaawa ako, may mga nagpo-post sa Facebook, fully vaccinated na raw sila ng Sinovac. Eh yung mga nagkakasakit ngayon ng variant ang na bakunado, yung nahahawahan kahit na bakunado, Sinovac ang bakuna eh. Kaya naawa ako sa mga tao eh.
mga kaibigan eh. Tinatanggap na lang kahit na, ano eh, sip mo, pinasasaksak mo sa katawan mo yan, na wala namang kabuluhan yan. Ha? Ano, bibigyan ka lang ng maling pag-asa. Di ba? Maling pag-asa yan eh. Pag-asa na may, kahit papano may panlabang ka. Sipin mo yan, hindi ka ba maawa sa kapwa mo? Eh kapwa mo yan eh. At ayaw mong magkasakit yan, kahit sino, sa matinong tao. Ang maghahangad lang na magkasakit ka, yung mga walang iyang kamukha nila sa gobyerno. Pero ikaw, kung matino ang pag-iisip mo, kahit kaaway mo, hindi mo gugustuhin magkaroon ng COVID. Bakit? Lalong lumalaki ang tsansa habang may nahahawa, nagkakasakit, na pati ikaw ay madadamay. Kaya yung bagay na yan, hindi binibiro yan eh. Diba? Na sana ma-COVID ka na. Diba? Oh, sa mga sira ulo, pwede yun. Pero sa atin, hindi po pwede yun eh. Sabi ko nga sa inyo, kahit ganito lang tayo, pagka tayo'y dumadalangin, sinasama natin yan eh. Mga kaibigan eh. Diba? Na walang mahawa. At yung mga meron niyan, gumaling. Lalo na proteksyonan yung mga health workers sapagkat sila ay walang oras na hindi na sa panganib. Walang sandali na hindi na sa panganib ang kanilang mga buhay. Eh, mga kaibigan, medyo kailangan muna nating magpaalam sa mga tagapakinig natin sa ating himpilan. Tayo po'y napapakinggan Lunes hanggang Biyernes, alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi sa himpilang DWBL 1242 sa inyong mga talapihitan. Pero huwag po kayong alis, magbabalik po tayo sa ating FB Live pagkatapos lamang ng ilang saglit. Para sa mga pulpul, para sa mga abusado, arrogante, walang kwentang nilalang, nagtatago sa titulong public servant, empleyado ng gobyerno o politiko, at kahit sino ka pa, yan ang tunog na lalatay sa'yo. Walang sisinuhin, walang sasantuhin, basta tiwali, gigisahin ni Percy Lapid. Si Percy Lapid, dito sa Lapid Fire. Lapid Fire! Percy Lapid, matatag na sandigan ng mamamayan, pader na di kayang gibain, ni naman kahit mga ulupong sa pamahalaan. Lapid Fire! Lapid Fire! Lapid Fire! Mula sa top-rated music station ng Dekada 80, ang WBL, puro na naglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa mula Lunes hanggang Linggo. Aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang sa himpilan ng DWBL.